Wala ra ba din ko 100 ba? Ha? Kasi ingot kung sa'yo ako itong ibayad para sa tila. 100 man ang resto. Labis! Hoy! Saglit. Kisay na kuha na ng gitara. Yabag lagi ni. Ba't mo? Istot, yabag mo naman. La! Di ba nagpaikot gitara ang yabag? Labis na Kanta, magtanggal. iinig. Bili noon ang gitar. Niyayo mo sa bawat saglit. Alright! Thumbs up! Pag naalala ka, wala na kong ibang magawa. Start, yabag kayo mo. Mula mga ta.